Magandang araw po sa inyo mga kababayan. Welcome pong muli sa Kainang Pinoy. Ang ipipresent po namin sa inyo ngayon para sa agahan, ang pork fried rice. Heto po ang ating magagamitin. Gagamit po tayo ng leftover rice or yung kaning lamig. About 4 cups po yan. Siyempre po yung pork meat. 1 cup chopped pork bellies po ang gagamitin natin. 5 cloves of garlic. Mas maraming bawang po, mas masarap. Mapapansin niyo po kasama po yung balat dyan para pag-add po ng flavor. Kailangan po natin ng 2 large eggs. Gagawin po tayo ng margarine. About 1 tablespoon lang po niyan. Liquid seasoning or yung toyo. 1 tablespoon po. And salt and pepper to taste. Simulan na po natin. Lupain po tayo ng kawali. Yan po at maliit ng kawali. Ilagay na po natin yung 1 tablespoon na margarine. Yan po at patunaw na yung margarine. Ilagay na po natin ang bawang. Kapag mabago na po ang bawang at okay na po to, ilagay na po natin ang pork. At ilagay na rin po natin yung liquid seasoning o yung toyo. I-brown lang po natin ang ating pork. Kaya lutuin na po muna natin ang pork. Kapag brown na po both sides yung ating karne, yan, ilagay na po natin yung ating dalawang binating itlog. And then, haluin po natin ito kasama sa pork. Ngayon okay na po ang itlog, ilagay na po natin yung ating 4 cups of leftover rice. Ilagay na rin po natin yung ating salt and pepper. Nakakamalang sa yung panlasa. At atin po ngayon itong haluin. Tapos po, continuous po natin paghahalo. Kapag nakita nyo po na hindi na namumuo yung kanin, pwede na po natin itong i-serve. Yummy, yummy, yummy. Ito na po mga kababayan ang ating pork fried rice. Maraming salamat po muli sa pagtangkilik nyo sa Kainang Pinoy palagi. Hanggang sa muli po. Tara na pong kumain.